So, heto na mga idol ha. Andito na tayo sa lugar nila dito sa Lilud Raya kung saan andun yung pinakamagandang resort ha. Dito sa Balindong Lanao del Sur. Ito yung tinatawag nila mga idol na Share It. Oh, mashallah. Akala ko kasi na Maranao. Di ka kabalo sa Maranao, sir? Tayo sa second floor. Wow. Wow na wow ha. Ayun. Inibaga ako ang mga pinagano to. Mamaya. Ngiti-ngiti ka man na. Ha? Susan, sige na ako. Tutulong ako sa giya nga. Amay ka mako. Ay, napingiti-ngiti ka pa man na yan. Ay, di! Pasok ako sa circuit na sa Canada. Bye-bye! Mamaya, bye-bye! Inggit! Mamaya, inggit! Inggit. So what's up pare mga idol ha. Let's rock and roll ha. Sobrang dilim ng gabi natin ngayon mga idol ha. We are going to travel to Share It ha. So yes ha, this is very nice ha. Night journey mga idol, mga partner ha. Samahan nyo kami sa ating outing ha. So wow, ito na ha. Kasama natin yung mga wapo ha, mga Bicolano ha. Hello. Palatang din na. Sumintan okay. Ben, palatang lang din na. Ben, palatang. Teka ako lang. So tara mga idol, update lang namin kayo ha. Mag-outing muna kami sa Share It. Isa ito sa pinakamagandang lugar dito sa Municipality of Balindong ha. Katatapos lang ito mga idol ha. So, mga lakab si sa likod. Mamaya papasilip ko sa inyo basta abang-abang lang ha. So tara, bye-bye. So ito mga idol ha, ongoing na kami ha. Talagang napakaganda ng ating lugar ngayon ha. Grabe kung mapapansin yung mga idol, sobrang ganda ng Wato Balindong ha. Saan ka pa ha? Talaga iba talaga pag yung mga namumuno dito sa lugar natin is talagang mga kakaiba talaga. Kung makikita niyo mga idol talagang pinaganda talaga nila itong place nila Balindong. O yaw, mayroon pa silang LED TV ha dito sa highway ha. Yun, grabe. So ito mga idol, dito tayo sa barangay, ano ba yung pangalan ng barangay na to? Barangay Poblacion ha, mashallah. Grabe as in ha. So yan, sarap pala maglakwat sa mga idol pag gabi. As in enjoy ha. Nakiampisan tayo. Grabe ito ang malumbot akong kista. Apa na lang. Wayo. Aday na matakis. So dito na tayo mga idol sa Lumbayaw ha. Barangay Lumbayaw. Dito tayo kakaliwa ha. Ito naman yung papuntang Lilud Raya ha, kung saan andun yung ating target ngayon ha, magabi. So yan. Sana yun, let's go. Ay do, wala na sa itansan.
So mga idol, nandito na naman tayo sa tinatawag nilang Antarabato, ha? Kung saan ang daming mga kababalaghan na nangyayari dito mga idol, ha? Ang dami nating mga nakasalamuha na iba't ibang mga kwento yung naikwento nila dito, ha. Mayroon daw mga white lady, ha, na lumalabas dito paggabi, ha. Ewan ko lang kasi hindi ko pa na-try mga idol, ha. Pero sa bali-balita lang yun, ha. Haka-haka, yes, ha. So as in, grabe talaga, umaambon pa mga idol, ha, umuulan. So yung banda dito mga idol sa kaliwa is yan yung tinatawag nilang Lake Lanao, ha. At dito naman sa bandang kanan, puro itong mga parang... Ayun na. Wow! So, sa ngayon mga idol, medyo... malapit-lapit lang. Malapit na tayo mga idol, ha. Konting oras na lang. Ayun. Grabe. Massage doon. Aduh, ada mana massage yun? Ano mata na itu. Yun na ng mga kapirang ng mga broad coffee, ha? Masa idol. Dati nyo ano? Ha? Benda. Ano yan? Kapira na. Starbucks na dito na maalot, ha? Correct. Masyaallah. So, waiting for a while, ha, mga idol. Siguro mga hindi pa abot ng mga 20 minutes ando na tayo mga idol, ha. So yan, welcome to Apo Country, ha. Apo Watu. Masyaallah. Perintah dong dia. Bawa na magbana na buta no pa. Ano lang ang sunog eh. So yes mga idol, malapit na tayo mga idol. Andito na tayo sa lugar nila dito sa Raya, ha? Raya ba ito mga idol? As in, grabe, as in, wow na wow, ha? Talagang mga bahay dito is dikit-dikit, ha? Grabe, ang ganda talaga, no? Kahit ganitong oras mga idol is ang dami pa rin taong nakatambay dito sa labas, ha? So yan, mukit kami! So siguro mga idol, hindi pa ito abot ng 3 minutes, ando na tayo mga idol, ha? Konting taste lang, ha? Grabe. Lumakoy may ora ka ba? Mana saya kira na di mo bala si Lakson na may pikirin. Barangay Lambakawato. Grabe. Nakatay, ha? Mada ka lagi ito? Ano tanong si Makpur ki? Unsa una nga dito tanong mauma. Katlap say. Gi mga kuha nila siya mabuha, miya kapepe mabugi ang mga tintiran saya. Asala gira prejemat na di sira sa maudi timo-timo. Bay family, ha. So, ito na mga idol, grabe, ha. Open na kaya. Lusan na. 24 hours ya, tuan na tawron. Cikitan ito. Ati ibu kaya pakatulad din siya na. So this is it mga idol, dumating na tayo dito sa ating napatan mo prik ya? Masya Allah. So lagi subat siya na yung pariki. So asing grabe mga idol, ha. Yan, ha. Dito tayo sa Sir 8, ha.
Sandali lang mga idol lang, mag-inquire tayo. Anag yung mga toro nagi. So, hira. Lalaka nagi, open. Ito na, open ano rin, open. Ha? Nabanap kayo sulub. Baka sulsutra ka. Kapakay? Nako to. Pagkapay ko na kayo sulsutra. Asan din? Nanaseta no dun, lumalagta no. So yun ha mga idol, what's up ha. Maraming salamat sa pag-antabay ha. So heto na mga idol ha. Andito na tayo sa lugar nila dito sa Lilodraya kung saan andun yung pinakamagandang resort ha. Dito sa Balindong Lanao del Sur. Ito yung tinatawag nila mga idol na share it. Oh, mashallah. Talagang pinaghandaan talaga. Grabe. As in, wow na wow ha. So, mamaya magkaano tayo dyan ha. Ipapashare ko kayo. So, dyan lang muna kayo ha. Akala ko kasi na Maranao. Hindi ka kabalo sa Maranao, sir? Ano lang, Bisaya. Bisaya, Tagalog. So magkano yung interest dito, sir? 50 po. Per head. So wala nang mga cottage, ano yun? Walang free copy. Ito 50 lang po siya sa coffee shop tapos sa restaurant. Doon na mayroong Kainan lang mga... po at saka sa So yun. Bawal maligo. bawal po. Hanggang dyan lang po kayo sa first floor. Pero pwede mag-selfie-selfie. Pwede naman. Akala ko hindi. So, pero tanong ko na rin. Oy. Bali 300. So, yun mga idol na ano daw mga idol ha? Oto. Namaya taro to pa. Pero ano buban ako lang man. Okay. So, tsara mga idol, okay na ha. Murang-mura pala yung entrance dito mga idol, 50 pesos, 50 pesos. So, pwede na tayong mamasyal ha. So, yan. Ito yung mga kasama nating mga pogi ha, mga gwapong-gwapo. So, ito yung entrance nila ha. As in, grabe, bunggang-bungga mga idol. So, dyan lang muna kayo ha. Pasok muna tayo ha. So, as in mga idol, grabe talaga ha. Ano lang, hagdan lang talagang pinaghandaan talaga ha. As in, yan yung mga kasama nating mga gwapo ha. Mga gwapitos, mashallah. As in, ay, matang malinog bisar eh. Upla pa yan? Nagrabe. So, ha? Yes, mga idol. Ito, andito na tayo sa entrance pa lang to mga idol. As in, magandang, grabe talaga. Mayroon pa silang for VIP only, ha? As in, makikita natin mga idol, itong pang VIP nila. As in, grabe, ha? Ang ganda talaga. Mayroon pang mga pwedeng yung mga mahilig kumanta, mayroon pa ata dyan ha. So ito ha, as in mayroon pa andito pala si Kubi ha, grabe. Wow, mashallah, as in mga idol ha. Wow na wow talaga. So yan, kung makikita niyo mga idol, pati CR nila as in pinagandaan talaga, grabe, sobrang ganda. Pinapasilip ko lang sa inyo ito mga idol. Ito for ladies, for gentlemen. Ito na masusuayway. Diyan mo yung mga kapsusuruta sa kapsusulat. Diyo. Assalamualaikum. Masyaallah. So, dito mga idol, dito na tayo ha. As in, wow na wow ha. Yan yung mga guest natin ngayon ha. Partner ha. Masyaallah. Yan ay mabuha partner tanong na si Mister. Anong ngaran gari partner si? Ha? Si Kalfan. Wow, masyaallah ha. So, grabe. Bonfire ha. Kung yung mga sunog baga, dito ata sila mga idol kasi bonfire eh. Yan.
Andito si Amailab kasama natin ngayon ha. Shoutout daw sa mga taga Bicol ha. As in, grabe talaga mga. Wow. Ito for papunta ata ito sa coffee shop ha. This way to coffee shop ha. Mashallah. Nagrabe ha. As in, mag-ground muna tayo mga partner. Grabe, as in, ang ganda mga... Hindi. Upuan pa lang mga idol, panalong-panalo na ha. As in, mapawawaw kayo dito ha. At saka dito naman, dito yung kanilang swimming pool ha. Swimming pool ba ito? Katek yung mga kuwaniran siya, mga puliran ha. So, share it coffee ha. Sira di ka kape. Doon ta. Oh, mayo na ka ng share it resort ba? Sige, atuta. Oh, nakay-tawag. So, ito mga idol, pumapasyal muna tayo ha. Iniikot ko lang muna kayo dito. At least mamaya, tayo na naman yung magsiselfie-selfie. So, wow na wow talaga. Ito, puro ito mga glass, mga idol. Pinaghandaan nila talaga. Ito yung diving area, ha? Mayroon pa silang diving area. Wow, mashallah mga idol, ha? Yung mga mahilig tumalon, ha? So, ito, dito siguro yung... baka nwari pagini na, katayapan. Ha? Dito ano siya gapakan? Ngayon to ba for parang ako yung kinakabahan dito mga idol, baka may syokoy dito. Baka sa rumele ka na. Wow. Kaya na problema na lagi ko muna sa barko, tadi ko ano na kaya mo pa. Adaw. To na ready mlinog. So, share it. Yun yung floating tent sa banda dyan mga idol is floating tent. So, baka hindi tayo pwede dyan ha. Iwan ko lang kasi may nakaharang. So, wala ata silang ano dito ha. Kumbaga wala dito yung kanilang tour guide ha. So, asin talaga dito. Nakakatakot talaga dito mga idol. Wow mga idol, talagang sobrang ganda dito. Ito yung papunta sa kanilang Share It Resort. Hindi yung floating tent ha. Yung mga gustong pumunta sa yung mga tent, mahilig sa mga tent, meron din sila dyan. So dito na tayo lumalangoy. Yan no, may yung doon, may nakaikot pa doon na pwede nating libutin ha? Libutin ba yun mga idol? So talaga kinakabahan ako dito mga idol kasi parang lumilindol para tayong nakasakay ng super ferry. As in wow na wow talaga ito mga idol ha. Kung gusto niyo namang mag-dive dito papunta sa taas ha, yan, so pwede kayong tumalon dyan. So grabe, sobrang dito, malalim ata itong nila nagrang mata. Natulan ka din. Kenapa pernah ibu gulung? Ya makan yang mafia. So yun, ito yung back view ng Share It mga idol ha. Talagang napaka 1, 2, 3 may nasa third story ha. So picture muna tayo mga idol ha. 1, 2. Walang aangal ha. Nagpicture lang tayo. So as in wow na wow ha. Mapapawag ko talaga dito mga idol ha. So yun yung bonfire ha. So picture sandali ha. Picture ulit. Yun. So
ito mga idol, upo lang muna tayo dito ha, while taking picture ha. So yan. So yun mga partner, yung mga kasama natin mga pugit, may pumasok ata sila dun sa may coffee shop ha. So naghanap kami ng murang coffee, baka mayroon silang 3-in-1 dito. Nariba na 3-in-1 ha? Ada? Nakaw to. So yun, wala daw silang 3-in-1 eh, hindi tayo mapera kaya hinahanap natin yung mura. Pero okay lang, at least mga partner is nakita natin itong pasyalan nila dito sa Sir Ito. Talagang hang ako dito. Ginastosan talaga ito mga idol ha. Wow. So dyan lang muna kayo, update lang ha. So yun mga idol, ito yung mga guest natin ngayon ha. Talagang mga puging-pugi ha. 4 kaming pugi ha. Ayaw kong magpatalo. So yan. So anyway mga idol, mano kami siya doon maniko. Okay, dapat di ba? So yun. Nakasubsidiar kami yun. Wait, inshallah. So paakyat na tayo mga idol ha. Naghanap kami ng murang lumi. Kanina 3-in-1 na coffee. Ngayon na naman is kung meron silang pancit canton, subukan lang natin ha. Yun lang yung alam niyo na, swak sa budget mga idol. Ito pang VIP to yung sa loob ha. Grabe. So dito tayo sa second floor. Wow. Wow na wow ha. Ayun. Hindi ba gagawa mga pinakano to? So ito mga idol, paakyat na tayo ha. Dito sa third floor ha. Third floor ba to mga idol ha? Ay grabe. So wow ha. So tara. So ito mga idol, sobrang ganda oh. Sandali, picture muna tayo ha. So yun ha. So nakikita niyo naman mga idol, talagang dito sa third floor sobrang ganda ng view ha. Dito kasi makikita natin lahat ha. Yung diyan sa kanilang diving area, sa yung kanilang mga floating cottage. So wow na wow talaga ha. Wow. Mayroon pang mga kakaibang umbrella oh, di ba mga idol? So safe na safe kayo dito kahit malakas yung ulan, umupo kayo dito, so at least meron silang protection. So mayroon pa pala dito sa taas. Ayan. Siguro ayan yung mga rescuer ha. So tuno to. Sumangga. So grabe ha. Ayan. So siguro mayroon kaming nahanap na murang pancit canton. Hindi lumi. So ingat-ingat lang tayo mga idol, baka makapiright tayo kasi mayroon silang mga music dito. So sar na talaga. As in grabe. Tandaan yung mga ilaw dito. Tuno to. Ground row sa poster row. Parang tayo ata yung malas eh. So yun, grabe. Apoy? Apoy ba yun? Apoy yun? Ay, ano yun? Eh, nasa poste. Ayan, nakakasuwalo yung poste. Hindi pa apoy yun? Ayan, kakapoy. Naputol yung wire. Patayin yung apoy dun sa may poste. Ay, uy. Naputol ang wire. Oh, ano yan? Meron siyang ground. So mamaya mapuputol yan.
So, yun na yun mga idol ha. At least na ano ko kayo, naipasal ko kayo dito. So, hanggang dito na lang ha. Anyway, yung mga baguhan pa lang sa ating channel is kindly subscribe to our YouTube channel mga partner ha. Don't forget to pindut-pindut yung pindut-pindut di button na notification bell mga idol para lagi po tayong updated sa ating new vlogs or new videos ha. Lalo na sa ating mga live. So hanggang dito na lang. Tara, bye bye.